Samantalang mga idol, ang mga kaguruan sa Dagupan City, binigyang diin ang kahalagahan ng edukasyon. Alamin natin ang detalye sa video report ni Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Sa muling pagbubukas ng bagong school year, panibagong mga aktibidad, kaalaman at aral ang naghihintay para sa magbabalik eskwelang mga estudyante. Binigyang diin ng mga kaguruan ang kahalagahan ng pag-aaral o karapatan at pribilehiyo sa edukasyon, kasunod na rin ng ongoing enrollment para sa bagong academic year. So, importante po na tayo po ay makapasok dahil alam naman po natin napaka-importante ng edukasyon. Ano po, yun po yung susi natin later on para po magkaroon tayo ng magandang future. Pagbabahagi ng ilang estudyante sa Caraol National High School ang kanilang paghanda ngayong pasukan at mga inaasahan ngayong school year. Yes po, nakabili na po ako ng mga gamit ko po. Nagre-ready na po ako sa mga next mga activity po namin. Siyempre gagawin po namin mga grade 9 ko po. Nagre-ready na din po ako. Siguro mga daming performance task na naman, mga activity, mga gagawin. So, kinakabahan po ako. Opo. Always naman po, nakikipag-participate. Nagpapatuloy din ang balik eskwela ng mga guro, estudyante, volunteers at iba't ibang stakeholders ng mga institusyon upang ihanda ang mga kagamitan at pasilidad bago ang pasukan sa darating na June 16, 2025. Samantala, hinikayat na rin ang publiko sa mga nais makapagbigay ng mga school at cleaning materials na samantalahin ng isang buong linggo upang maisakatuparan ang kinakailangang pag-aayos sa mga paaralan. Mula sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.